Bula. Bula masarig. Bula magayon. Ganito ang ilarawan ang One Town, One Product o produkto ng isang bayan sa Camarines Sur, kung saan mismo ang pangalan ng bayan ay ipinangalan sa kanilang pinagmamalaking produkto. Maganda at matibay. Ito ang pangunahing produkto ng bayan ng Bula. The etymology of the word Bula po, coming from the word itself, Bula, kawayan. Mayroon daw dalawang Spanish conquistadors na naglapag along the river bank of our municipality. So meron siyang nakita and natanong na mag-asawa na nag-split ng bamboos. And then tinanong niya on their language, Spaniard language, na anong lugar ito? Spanish yon, and di naman naintindihan ng local na taga-Bula. Ang akala nila tinatanong kung ano yung hinahawakan, and they said Bula kasi yung pakaintindi nila kung ano yung hinahawakan, and then that's the folklore na nag-start yung pangalan ng Bula as Bula. So in giving justice to our name, ang One Town, One Product ng local government unit of Bula na registered sa Department of Trade and Industry is engineered bamboo. Sa Sitio Cabaya sa Zone 5 San Roque, Bula, makikita din ang isang nursery ng iba't ibang variety ng kawayan na maaaring mabili. May variety na pang garden, pang furniture at maging sa construction. Meron ding malaking pavilion na halos 90% ng materyales ay gawa sa kawayan. Ayon sa LGU Bula, mas pang pinapalakas ng lokal na pamahalaan ang bamboo industry ng bayan. Katunayan, lini-level up pa nila ang mga traditional na gawang bamboo furnitures. Meron na ding mga lampshade, trophy at iba pa. Not just an ordinary bamboo. So ang ginagawa ng aming shared service facility located at Pawili, Bulacan, Camarines Sur, it's a shared facility of the Department of Trade and Industry, funded also by the local government unit, are engineered bamboos. So kung ano ang ipagawa mo sa kanila, not just that very typical ordinary sala set, ginagawa nilang mas presentable and export quality. So, pag may mga events, local events po kami, doon kami nagpapagawa ng trophies, magagandang lampshade and other memorabilia and other products po. Name it, give your design, and our local artisans will do it. Bamboo product ang Bula na nagpuun-puun sa traditional in-enhance to engineered bamboo production. Si traditional po kaya halos na namulat kaya si mga bilog lang nagkawayan. Ngunyan pa ang ginigibuta is mga flat ng kawayan. As in board na po siya, kangani pong habang kaya ang market ang innovation kang product, sige man bago. Kaya kita kayo po ang maghabol. Ang produkto tapo dito sa lokal, halos bistado po kita sa buong Bicol na kita po ang number 1 na naggigibo ng engineered bamboo products. Natampok na rin umano sa ilang mga expo ang kanilang world-class na mga produkto. Meron po nagpapa-personalize. Pag may nagpapa-customize, saka kami bibili ng kawayan. Tapos yung gusto nilang design, yan ang gagawin namin. Ang pinakamababa namin, syempre yung 2.5. Pinakamababang presyo na yan. Isang set na po yan. Isang set na po yan. Tapos hanggang 4,000. Nakaka-generate naman ako, nakakatulong naman din sa mga katulad yan. Bagay, konti lang naman yung employee ko. Kasi kami lang, pamilya. Buwan ng Abril hanggang Mayo at Nobyembre hanggang Disyembre umano ang kalakasan ng mga bamboo sala sets na ito. At maraming kumukuha dahil sa unique na mga disenyo, kalidad ng mga kawayan nilang produkto. Jan Amador, CSN.